Kinakuha guys, video kinakuha guys ha. Sir, gabi mo video sir, kailangan ako. Video ko ni mo ko. Video ko ni mo ko, di ba? Video ko ni mo ko. So, alam sa tuwang mga katong mga viewers na to ato mga followers nga wa kay makaila sa uban to mga kauban kini man siya si Aquarius Fib Miss Ingrid Bertudas, and of course katuwang gikagahay siya okay si Jennifer Minyosa guys no. Alam mo lagi naman pati kinawo. Ato na ipakita sa itong mga followers ba kaya na mo gimungutan kung kinsa unsa ni mga tawhana, pero follow sa demo ni kuha ni Ingrid Bertudaso mga langga no. Miss I no Miss I na ima no mga palangga okay. Kuan lang gud wala gud char lang Mga palangga, inana di ay. char lang ito So guys, kauban na to din sila si Inday Babina. Di ba? Ate Bam, di ba doon naman kay Apo? Naman si Apo. Di ba naman kay Apo? Ay, magkaibigan, magandang umaga. Okay. Sino ba nagkapera ngayon? Yung vlogger mo ako. Agay, ginawa ko. O, bumuhay ka na ako. Buog ko. Punta na mga tao ba? Ano puti ang lula? Ay, ito mga apong ano ganito lula ba? Ha? Ano ganito? Junior ka ng eclipse. Guys, si Inday Babina niya kauban niya si DJ Client, no? Guys, no? Atong mga tuwa kay Bao, atong mga followers ng Tuwa kay Bao, kinsan sila, no? Si Inday Babina, niya si DJ Client. May isa mo sunsoon sa tingog ni Inday Babina. Oy! Saday! Palitin ko itlog kuya, libre gakos kuya. Di ang libre na kuha day, pwede. Ay, DJ Clint! Today's video, I am Clint Tandako and with me Miss I, Ingrid Bertudaso, kasama ang Ricky Bangis galing. So karon guys, so wala pa makalike, like and subscribe na! Alright! Botay. Wala lagi. Agay. Ang ngita na, oh. Ah, kugihan na Ricky Bangis garing ah. Mani ba timbang day? Basta wala tayo kwarta. Pusay na. Yang ang sa'yo ko niyo sir? Kayo gamay. Shoutout sa kumama sa balay, sa Bongga. Shoutout sa Basta AM, DYHP. Sipakan mo dong. It's your boy Kaloy. Okay. Let's go, prapa. Samu. Wig. Samu.